Sekarang ini ramai juga yang menggemari untuk sertai trend terbaru.
sa ulan ng gusto. Nagkadyak na namitan. Kumusta ka? Kumusta ka? Pakikita ka lang na at parang kumusta niya'y ay ano ka kung bigla'i. Basta di kang nag-alala, basta di kang nag-aman nakaawa. Magkalipas pasagdan sa uwan ng gusto. Malagajak na namitan. Kanyang alala ilong, basta di kang nagtahan nakaawa. Pinagkakalipas pasagdan sa uwan ng gusto. Malagajak na namitan. Basta di kanyang alala ilong, basta di kanyang amay nakaawa. Pinagkakalipas pasagdan sa uwan ng gusto. Malagajak na namitan. Pinagkakalipas pasagdan sa uwan ng gusto. Kastoy kani nga apike pamasakit mo dito'y gangga nuti pa ken pamasakit pangat ko ng mata diyak masaktan ipagpakita saan ka ba to tubos bugyan ko. Buwisit ka ng puso
Pangarap mata diyan masaktan ipagpakita. Saan ka ba tu'y puso o biyak ko? Kasto'y nga apitin pamasakit mo dito'y kaugat. Nuti pa wala ken pamasakit. Palag ko ng mata diyan masaktan ipagpakita. Saan ka ba tu'y puso o biyak ko? Palag ko ng mata diyan masaktan ipagpakita. Saan nga ba tu'y puso o biyak ko? Lagi-lagi biyak ko sigalang magmakit. Uray, awan ako kapuso. Awan ako kapuso. Awan ako kapuso. Paling suka duduk. Remember when you were with it, when I didn't care anyone but you. Sweet, be everything there was. Can't imagine anything it knows. Can't imagine anything two of us can do. Dying, let me down. To turn my life around. Sweet days are far, not on me. To the years, never feel afraid. Love I need me. I'm so
reality. To the years, it's better every day. You kiss my tears away. Now everything went wrong. Together we're strong. I know that I will find you. To the years and never down. We always work inside. Lord was a don't let me down. You turn my heart around. See things I've gone with you. Through the years, it's better every day. You kiss my fears away. As long as I'll stay with you. Idinangan ni si Bumugel nga korporasyon ni Tibiling Idiliman sa Ranay Worldwide Organization Incorporated. Nagasad nga rabi tayo amin iti Biyernes ka musika ka sa Ranay ka MKK. Ayan, nadalang man tayo pinagkakaduan. Kaya tarabi iti Biyernes, Friday the 13th. MKK, ayan, nasa YouTube channel po tayo at mag-i-share po ang ating live show. Maraming salamat po sa inyo at nakasunod kayo. Hello sa 20 eyes viewers sa ating screen. Nakikita ba is 21 views tayo sa screen natin ngayon tonight. Hello po sa inyong lahat at pag-like and share po ang ating YouTube channel. Ayan, maraming salamat. Hindi ko po na-open ito noon dahil hindi ko pa alam kung ano yung ginagawa ko, no? Pero try ko, trinabaho ko talaga kanina. Ayun, natsambahan ko naman. Ayan, ang muna magpagami, hindi na mapigagkarlawan ni Direct Juicy Bagayan siya, may co-director dyan sa Taiwan. Direct Juicy Bagayan siya ay mag-arabi. Kasama kini Admin Rina Deliso at Mined na Bravo Itim, Hawaii and Malaysia. Kasama iti Nagitay Board of Trustees tayo ang City Presidente ni ako Richard Pescador. Kasama ni Vice President tayo ni BB George Bagaen, ni Tanay Cagayan. Kasama kini ako Secretary tayo nga ni ako Madam Estelita Humanito
Hadapa, ayan. Itanay punta, Santa Catalina, Ilocos Sur. Kasama dito ni Apo Tresurero, Christopher Dacuma, dito na Santa Lucia, Ilocos Sur. Kasama din ni Apo auditor tayo ni Madam Shaolin Jane Montero, ito na Santiago, Ilocos Sur. Kasama dito admin, advisor, PRO tayo ni Madam Bina Daliso, iti Hawaii. Ayan, welcome po at magandang gabi po sa inyong lahat. Bati po kami ng maayong buntag sa inyong tanan. Ay, hindi ka mo na buntag ba din? Bueno, salamat malam sumwa. Ayan, kawan-kawan in Malaysian, Malay language. Ayan. Ay na, nagbisaya ni Ading. Tsaka mo niya kadi kapagpangan na tinaimbag na rabi. May Kenny mga tamo lang ti amo. Okay. Gana, DJ Kikay, mag-message kayo lang kanyak no, ready kayo ta. I-try kayo nga ipasa. Namnahan ko pa yung mapuntaan tayo, ropa tayo akot. Pasensya ay na po ating. Ang comment kay Met ahab sa ditani ayan ti group chat tayo hangko makita. Unay amin iti comment cho ay na. And of course, special thanks for sa ating mga beloved sponsor. Our beloved sponsor po natin ng MKK Show. Maraming salamat kay Ma'am Jules Laurente dita na Italia. Ayan. Happy watching Ma'am Jules. Kasama ni Ma'am Mary Bracho dita na Paris. Ayan, happy watching. Kasama ni Madam Josie Ganoy dito yung Malaysia. Thank you so much. Kasama ni Kuala Lumpur chapter. Thank you so much. And of course, to my co-director, Gusto Magayon siya ng ayan. Maraming salamat po sa pagsuporta ng ating MKK Show on YouTube channel na po tayo ng Bileg Cinema or ano ba nga ba yung YouTube channel namin? Bileg Ititalo pala. Ay, hindi ko mapasensya na. Hindi na talo yan ha. Wala na yan. Wala na. Tawag nito. Kapalitan ko yung name kasi hindi na kami tatlo. Dalawa na lang kami. Hindi ko na nilalagay na dalawa lang kami dyan. Okay? Ang nilalagay ko na lang dyan, bahala na si Batman. Basta iisipin ko muna. Okay? Basta, paki-like and share and subscribe po ang ating YouTube channel. Maraming salamat po. So, dito na po tayo mag-shoot sa ating, sa ating YouTube channel. Dito na po tayo lagi, gabi-gabi. At mag-share na lang po sa ating page para naman po magkalaman yung YouTube channel. Kasi hindi po na kayang transfer lahat dito yung show. At it will take times po na i-transfer po lahat dito sa YouTube channel yung mga show namin. So, busy rin ako po. Wala akong time na mag-download, na mag-transfer na naman doon. It will take times also. Aantayin ko pa. Kaya hindi ko na ginagawa po. Kaya wala nang oras. Kaya dito na po tayo mag-show and then we're gonna share na lang sa Facebook page po natin ng Bileg sa Rana. Ayan, thank you so much. Alright. DJ Kikoy, ready kayo ka din. Apay makisama kamot ang internet. Okay, bakit? Madamdama, i-check ko to the message mo at nga minibagbalang kanya kat nang ruginak man ako, naka-online ben hang ko nga makuti dito cellphone ko nokas jayon. Ako mabalin nga garawinin, okay? Okay, Alright. Okay, shoutout muna tayo. I-try kong mag-shoutout sa ating nasa screen na nakikita ko. Kung hindi kayo magko-comment, hindi kayo may shoutout po, ha?
At saka parang naninibago kayo siguro, kaya hindi ko rin makikita yung mga tag nito. Wala, ang ano lang dito ngayon, walang masyadong sticker na yung, ano ba yun, kagaya ng Facebook, di ba? Yung mga heart, mga flowers, ganyan lang yata yung mayroon. Happy watching! Unang-unang pumasok si Ma'am Fredeline Resurrection. Stand by, Ma'am Fredeline. Baka ikaw yung makukuha sa isa natin na golden viewers po natin tonight. Dito lang sa MKK Show. Ayan. Happy watching. Yan. Salamat po sa pag-share, Ma'am Fredeline Resurrection. Kay Ma'am Junaline Castro, happy watching. Hello, good evening. Ay, kay Ma'am Madi Cardenas siya. Gayang din dyan. Kasi nga may tako ko naknawan ta agboy-boya si kayo. Isungahaan ko nga kinasjay. Ay, naapo ading. Kay Ma'am LJ Espejo, good evening to all. Kay MKK, kung ano dito. Ay, ayan, pakishare Ma'am LJ Espejo. Kay Ma'am Josie Canoy, happy dagda kayo mo, makikita ha. Ay na. Happy dagda kayo mo, comment kayo man kami. Kay Ma'am Desilin Tugade, ang comment kayo sa inyo, iksagsadok awon. Gani, ang kaiksagsado. Na, Ma'am Desilin Tugade, good evening to. Pakishare po itong live show po natin. Kay Ma'am Angel Bird, yahoo! Nasarakan ko, dito'y gayam. Wait, Ma'am, paki-subscribe po ang ating YouTube channel. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Including your big stomach. Ang daldal ko ngayon, ha? Parang nakakain. Ay, hindi, nakatumarnak na mintas. Adalang malagit ko. Matanggal na daldalak at nakatumarak ako na. Ay na, ako ading Diyos ko, Mariose. Ayan na, nagiti ka kadwa ko, niya ka muna, yaw awan dan sa ni DJ Kikoy, kini DJ Kikayo, malika mo, no, yan. Malika mo, no, yan yun, napanan yun. Message kayo lang kanya ka, DJ Kikoy, DJ Kikay, no, ready kayo, nag-message kay DJ NT, Facebook tayo, ana. Alright? Dan, subscribe na po, ma'am. Thank you so much, Ma'am Angel Bird. Ayan. Ayan, you are watching, guys, MKK Show. Alas 8:40 na po tayo. Anong nangyari? Ba't may commercial? Dali lang. At, try natin tawagan si DJ Kikoy at DJ Kikay kung ready na sila. Nasaan na ba yung ano namin? Nawala na tuloy. Ay, ano pala dito? Dali Okay, bigyan ko muna kayo ng isang sonata. Ngayon kayo pagsalaan. Alright? Wait lang po medyo marami na kasi itong pinipindot ko dito. Ayan. Agsiwot-siwot kay pa. Para po sa inyong lahat. You're watching YouTube Live MKK Show.
Sumula noong gumagi bansa ko, pinapaham. Imoy binisita, ikaw gusto na langit lusiluwa, maang siya. Buti ko naman mampataya kayo. At lumabang pumayo sa tuwing sisiwit ko. Sisiwit mo, sisiwit ko. Sumula noong gumagi bansa ko, pinapaham. Sisiwit mo, sisiwit Sumula noong gumagi bansa ko, pinapaham. Dahil naroon din ako, di oras kayo na. Wala, pinakadong mo naman, tutukarin. Yan, naglapuan ka today dyan. Dahil tawag man din ang ito magti-oras tayo na alas 8:46 na po tayo ng gabi. You are watching MKK Show. Ayan, hello sa ating 35 viewers po natin out there. Maraming salamat po sa ating 35 viewers. Ayan. Sandali lang po at ipapasok na po natin si DJ Kikoy at DJ Kikay. Habang ipinapasok ko po sila, nandito na naman po ang isang sunata na para po sa inyong lahat. Habang inaayos ko na ipasok ko sila ha. Sandali lang po. Hello sa ating mga bagong pasok. Thank you so much po sa inyong lahat. At mag-comment lang po kayo. Dali lang po. Ayan.
Ayan. Dedicated to Basit na track. Nagiging pa Basit eh. Kuha na dita. Ay na, abi. Itan bakit ang sinatan ket awan kag longlong daan tipon pag sinaanta ay jakla kuma ibag baga awan anay ado akwarta kang ado adelata apon pag sinaanta kas na ornos nga agkasawa idikal man imbaga da kanya anapang ka kanjay lawag naglugang ka basit atrak ketjat amok napaspasama ngem identa simang petkan iti suno nga agsapa kinarkatol adelata ket di mo payen nakakarga inaldaw diyak ko nga palpaliiwa iti kastoy kasasaan nuari bendak pay nakaimugat nakalugan ka manente pasit atrat di munsan mailiw-liwag di naramanang idinapan katlawag nga isod pagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsa itan bakit lipaten na basit atrak ng teking katrasa tuyat tupo di mumiten kaya iniimas mumit di basit atrak di munsan mailiw-liwag di naramanang idinapan katlawag nga isot bagat atapak nga dan kasupon daytoy bulsa itan bakit aglilipatan basit atrak ng tekin katrasa tuyat tungko di mumiten kaya't iniimas mumet di basit atrak tuyat tungko di mumiten kaya't nga iniimas kong ka di basit atrak Ay, problema ko sa nga. Maalak ta. Tategri ring nga rodan ko di dapat lang kaming simrak ay na ading. Another song gagayong kinakabsa. napanak itjay klaberya napanak naglakot mangga alis ko na ibus tilako tasimang petak anasapa hindi agawida ilokos naglogan na itibos di magas kami jay siyang di matang tinibingkan mayang ay mayang bumatangak man ta bibingkam ta espesyal ta bibingkam mayang kanayong ko asot sumyanan anyan nga imas ta bibingkam nabanglo na sakit nananam aglalo lahingin no kaadaw kaning adago sakbay abumaaw malagit ko ididamok dumatang
tanay imas unay abibingkam, narinig pa'y iniikain niyaw at ngimbubuak, takanin ko na. Ay mayang bumatangak man ta bibingkam ta espesyal ka bibingkam mayan kanayon ko asob sokyanan podno anak imas ta bibingkam imas ajak ko malipatang sapul-sapulen na ito'y dila taraman na anak ka irwamak anak ka di espesyal arikado ta bibingkam nga ikanilaklako anot na pailaing makaay-ay yung tabang lona makaparugso ay mayang nagimasen anyan nagimas nabibingkap nabang lona sakit nananam aglalo laingin no kaadaw kaning adago sakbay abumaaw malagit ko ididamok di gumatang tanay imas unay abibingkam narigrid pa'y inikain niyaw at ngimbubuak takanin ko na ay mayang bumatangak kumanta abibingkam tay espesyal abibingkam mayang kanayon ko asob sublyanan ay mayang bumatangak kumanta abibingkam tay espesyal abibingkam mayang kanayon ko asob sublyanan. Alright, bibingka ni Mayang. Ayan, mag-aalas 9 na po tayo. Hindi ko alam kung may papasok ko si DJ Kiko at DJ Kikay, ah. Kasi, nagri-ring na nga kanina. Medyo may kahirapan lang po dito pag dito lang sa YouTube natin dahil aduti kusi-kusina nga talaga. So, hindi ko pa masyadong gamay. Ayan. Kanina nagri-ring na nga, di pa kasi sila pumasok. Ngayon medyo hirap akong mag-ano sa kanila ngayon. Hindi ko man natsambahan ko na kanina. It's not easy, guys. Ayan, it's not easy. Sa mga ano lang siguro yan talaga, sa mga tag nito. So much has changed. The songs of love ever seem to fade, and I memorize each word. Love so melodies do sound so good to me as the never years away. Ever shine, every wall still shines. Ever shimmering, di ko na alam ang nangyayari. Alright. May sabay nga sunata ang absat kaya kagayen. I-try kong to ulit isudang ako. Daka mo, nakasanot pamaya. Maulawin Mildred. No, nag-bring that time, tapos imbrak that time. Okay, kuman. Agalas 9. Yung amod, di oras me. Para po sa inyong lahat. Raya ni kita basmi semua kuman. Jaga. Hello po sa 61 views. Ako'y natapos nilalaki ng kas-asawa. Nakasamsam managal kay pamatin na. Nanayo na narik sa na kagrupa na. Linapay kayo. Mayana, you can
na. Nung naglabas, manong taweng panagtinasa. Nilalapitas tayo sa tayo mauma. At lalo nung huwag hindi magdadala. Ang sakong sabay, babae pagraksakan na. Ang sipot-sipot ka, tuwang babae ka. Hindi bakit mo, malpariwen. Nakatapay pagod na, ang sipot-sipot ka. Magamukod ka. Hindi bakit mo, pagkasulputin na ka. Ang mga tutin ko, ang magpagkakalayan mo, masukot na ka, narigan ang ano. Pagkalay na mo, pagkikutan na. Itawan na nalaglabeseng yung 50. Iirik na mo sa pagkaban, manuwagan na. At sa ulit, mabay akalas-lastangan na. Ado ang puta, kung mula na. Ngunang sa saharang ka, ipibarkadan na. Tatay kong kumanda. Pantsawan na atay kalwada nga wanagamit na. Ang sabong sabay, babae pagraksakan na. Ang sipot-sipot ka, naka. Hindi bakit mo, angot-angotin, nakatapay pantog na. Ang sipot-sipot ka, maglulog ka. Hindi bakit mo, pagkasurutan, nagahan. Ang mga tutin ko, at magpagtatarayan mo, masukot na ka, narigat ang ano. Pagkatay na ko, kapikutan na. Nuwag babae ka, hindi bakit mo, angot-angotin, nakatabi pagkot na, at sipot-sipot ka. Manunulog ka, hindi bakit mo, pagkasurutan, nagahan. Ang mga tutin ko, ang magpagtatarayan mo, magkakalarigan ng ano. Pagkatay na ko, kapikutan na. Magpagtatarayan mo, masukot na ka, narigan ng ano. Pagkatay na natin, putputan na. Ayan, sipot-sipot. Tiyan nga magkasipot-supot. Supot! Ayan na po ate. Alright, alas 9. Una na po tayo sa second segment po natin ng MKK Show. Alright, ibalas ko ulit na DJ Kikay and DJ Kikay. Ay na, hello sa aming 62 views. Maraming salamat po. Maganda pa nang mag-live dito sa ating YouTube channel. Kasi naka-on public. Thank you so much. Kasano niya ako muna na kay please allow camera and microphone access. Pinadas ko nga namin napay na ticket mabalin mo naman yung amuman nagan kayo mo't matawagan na nainamrika mo na lang obra ito yung tata. I don't know why. I gonna try ulit I also don't know what's going on. Datay kami nag-agri-ringan. Not uobraon nyo kami. Hindi kayo pa lang simrag tatay.
Alangan ngayon call ko man dahito YouTube ko, YouTube dahito hana kasla Facebook kan ana adeng. Ne, madilat tama. Damaw. Any assistant there please? Please help me. Help ko amon. Ay, manika mo, nanya brao ko. Kasano, brao pa, yan ko amon, tinikot-kut tuin mga adeng, ngayon na, Diyos mio. Hello, kami watching kay Ma'am Deselyn Togade, kay Ma'am Angel Burt. Haan kami makasala, Ma'am Lynn, sticker yun. Haan kayo ang salsalan, at palpalakpak kailangan nun. Ngamin, naging Facebook namin, haan ko may transfer dito. I-text tam, agi-download na pa, adong trabaho sa kung may pa. Siyempre, kailangan may magnabiyagan dito, YouTube channel, iti saranay. Tapno, adamot ati, adamot i-subscribe. So, kailangan nga i-subscribe yung adamot i-gatang miti money, si kay Kiki. Di ba? Ada si pag-sponsor miti load kanyayo. Kada Gcash. Kasano ngayon nga rin na awan ti sponsor, di awan mo iti basta, kabarbaran mo, adun da, di pangkulutay dito MKK, bagat kanyayo, di ba? Lumanawata. Damang maang sana gawin ito, may last 9-4. Awan pa lang dagito doon nga kadwang, kasano na ubray, kang kungaan mo dito yun si kayo. Ay, apo, ande. Pasensya na po, kasi, ang tab nito, first time lang po natin na nag-live dito sa YouTube channel, kaya pasensya na po. At hindi ko pa masyadong gamay through on call. Pero kanina nag-ring na. Kung pumasok sila sa first ring kanina, siguro okay na yun. Na-in call ko Kasi wala namang pumapasok, wala akong maantay. Ating. Hindi ka guys sa Facebook, pwede mong ulit-ulitin. Okay, kay Ma'am Deselyn Togade. Ayan, haan ka na makasala. Ay, ako. Kay Mama Telma Rubio. Hello. Happy watching po. Hello po sa lahat ng ating mga bagong viewers. Maraming salamat po. At pag-share po sa inyong mga walls nyo dyan. Sa mga walls ng friends of friends, mga kumpadre, kumare nyo dyan. Ayan, pag-share naman po kay Ma'am Jessica Noy, kay Ma'am Telma Rubio. Ayan, happy watching po sa inyong lahat. Ay na, madi. Ito, pala ni Ma'am Jules. Sungorot, Ma'am Jules. Ako, dati ko palang ikas-kas takit. Pasensya ka. First time mo, at least, kailangan tayong mag-live dito YouTube, on Facebook. Pero, maano natin din yan. Sandali lang. At magbibigay muna ako ng sonata. At itry ko ulit. Standby lang kayo, DJ ko hindi dyan. We said that 2 hours. Alas 9:05 na po tayo ng gabi. Ayan. Sandali lang po. At bibigyan ko naman kayo ulit ng sonata na hindi pagsalaan kay laing habang nga ay ayusap dahil kaste ko. Okay, umayen. Wait lang po naidinggan nyo natin boses ni DJ Kika yun. Nilagay ko nalukoy, iiyak kakapoy, rani napoy, tibig-bigat ang kuya, paparang kuy, alanteng at kayat lungboy, nakatudo ako'y naruwang kuy, sa pinag-ag, sa saloy, sunay sirip, umar-aroy, sumilag, tuatang kuy, di mamingani, mauma, isulat at obrana, sa kanak ni mga palmo, nagilawit gumoran, kuy na, iluwam na, papaanginan na, kay saling aking tingnan. Nilagay ko nalukoy, marami iyak kakapoy, paghinangan napoy, tibig-bigat ang kuy,
Sunir-sirik, umar-aroy, ay sumilip-sumilap, ladang ko'y. Ako'y, di mamengga, di mauma, sulat at ubrana, sa kalat di magatulot, magilawit gumura, ako'y mairwang na, papanginat na, kay musali na gantingan. Papanginat na, kay musali na gantingan. Nagdakkel kamugin mo, dakkel pa'y tamulagat mo, baliktad pa'y talabayan mo, baliktad pa'y taakon mo. Nagdakkel kasugsog mo, rung-rungwar pa'y tangitin mo, nagpansik kay tasang tao mo, maulaw pa'y takaabay mo. Apo, kasaro pati aso, kasunti kabalyo, paro pangkit si monggo. Kinurat kay tagintin mo, namoro pa'y tabugin mo, at napay litin taubad mo, nag-isip pa'y takunin mo. Diyos ko, kasaro pati aso, kasunti kabalyo, paro pangkit si monggo. Diyos ko, kasaro pati aso, kasunti kabalyo, paro pangkit si monggo. Bigis kay tatisag mo, bigis pa'y tasyotpan mo, bigis pa'y tatsinilas mo, bigis pa'y tagiwat mo. Nagpangsik kay tapayod mo, nag-agupay itikalyo, baliktad kay tatulin mo, kilyo pa'y tatakit mo. Diyos ko, kasaro pati aso, kasunti kabalyo, paro pangkit si monggo. Diyos ko, kasaro pati aso, kasunti kabalyo, paro pangkit si monggo. Alright, alas 9:12 na po tayo. Ay ang itingan, kas na kami kanya, tingin mo'y aso, puso, kabayag lagi, at itanagin, tingin ko'y utot ko'y puso, awawakan ka, tingin
tiap apus at apiras ito. Ikiligay siya titilan kinapayag, umaykan kukyak ko, mailiwang kulay ka. Hindi mo magyaku, hindi baga, ay ayak ka, basta kami ay hirap, lingyan ko'y aso, puso, papayag na hindi, adik ka na hindi. Lingyan ko'y aso, utok ko'y puso, ang awakan na ka, lingyan ka din ala, may pag-isipan, puso may kayakay, may lipan, iigit sa tulay. Ikiligay ka rin yun, aya't tinamdamo. Na arapo, ako yung gatias ka. Agad sa samsam, iknel tagapulong. Asa bayang tiyak, akulus at apiras ni Boko. Ikiligay siya magtitilan kinapayag, umaikan kukyak ko, mailiwang kulay ka. Ikiligay ka rin yun, aya't tinamdamo. Na arapo, ako yung gatias kaso. Agad kasamsam, iknel tagapulong. Asa bayang tiyak, apus sa papiras ni Boko. Ikiligay ka rin yun, aya't tinamdamo. Na arapo, ako yung gatias kaso. Agad kasamsam, iknel tagapulong. Asa bayang tiyak, apus at apiras ni Boko. Asa bayang tiyak, apus at apiras ni Boko. Okay. Alas 9, dito sa isla po tayo. You are watching MKK Show. Hello po sa ating lahat. Sandali lang po ba yung screen mo? Ayan, happy watching and good evening kay Mama LJS Beo, kay Ma'am Deselyn Tugade. Ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Kay Ma'am Maybelline Radyo. I would like to special thanks to our beloved sponsor, kay Ma'am Maybelline Radyo, kay Ma'am Jules Laurente, kay sa ating Kuala Lumpur chapter, kay Ma'am Josie Canoy. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mahihilo na talaga ako dito. Hindi ko na alam. Okay, another song po sa inyong lahat. Ano ba bang oras? Alas 9:18 na po tayo.
of you guys. I tried my best to arrange it, but I don't know whether I can do it or not. DJ Kiko and DJ Kika, stand by. Yan lang kayo. Darating man ang isang araw, ay lilisan di na makatanaw. Tigil sa pag-ikot ng mundo, lang ka na sabihin ko, ikaw magmahal na ng iba. Ang mabuhay pa na ang araw at ang buwan, hindi ka kailanman. Kung sakaling ikaw ay nakayaon, galing mo rin pati ang puso mo. Kahit ay di natin iba, sa wala mo na lang kayo. Lagi ko na lang pag-iusahan. Sana akong kalimutan ating nakaraang nakaisarang. Sakaling ikaw ay lang ngayon, galing mo na rin pati ang puso ko. Kahit ito ay di natin itibon, buhay na puno na ng biro. Bigla lang pag-iusahan, saan ka man ngayon umiram. Sana akong kalimutan aking nakaraang nakaisarang. Sakaling ikaw ay lalayo, sakaling ikaw ay lalayo, DJ Kikoy, DJ Kikay, standby lang kayo. Kung hindi sakaling hindi kayo makapasok, Raya ni, pasti ka rin bebas dari kapag nagpakulo ako, bahala na kayong tumingin. Kasi hindi ko talaga maanuhan yung settings, kailangan may gagalawin sa settings. Pero okay naman kanina nung first na tinawagan ko yun, nag-ring naman. Hindi kayo kasi pumasok pasensya na. Hindi ko na rin ngayon alam kung ano ang nga pa itikod ko dito ito yan hangko ama na ako ating Diyos ko. First time tayo nga dito YouTube so pasensya na lang muna po sa amin. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hindi ko na rin kita. Ang nakikita ko lang sa aking screen, hindi naninibago ako hindi ka katulad ng ating YouTube channel, check ng Facebook. Nakikita ko ilan yung yung naka-views. Nakikita nyo ba kung ilan ba yung viewers natin? Wala akong makita, hindi ko alam Pero may nagko-comment. Hindi ko alam. Ay, bahala na dyan. Bahala na si Batman. Pero ang naka-views na, 79 views na. Hindi ko alam, hindi ko kita. Hindi ko talaga kita. I don't know what to say.
Han kayong makasala. Agree kaya kayo makasala. Di Ma'am Deseline, Ma'am Deseline Tugalit, makikita ka nga dito. Comment kayo mo, nagagayang din ka kansa. Current views. 8. Ala, walwaluda. Bahala kayo. Napalawan dak, tanaw makita kita. Nawan, igdepekod. Okay, tuloy-tuloy po tayo. Hindi ko pa rin kasi maano kung ano yung allow the camera daw sa ano daw. Kailangan kong pumunta ng ano yun, ng settings ng Facebook. Paano ko i-close na yun? Hindi ko lang alam kung mag-live tayo kung pwede. Ayan. Madam LJ, makita ka dito ay nag-chat-chat. Makita ka. Tsaka mo nag-iintong sikli mo lang Ma'am Deseline Tugalit at sa sarap mo chat na dito naka-invisible kay Samot. I-open nyo kaming dagitas, kas tayo ako amo. Siyempre amo yung kanya kit, agdadamo na. O yan, kay Ma'am Telma Rubio, ayan, nakita, kadalimuar na chat na. Ayan, ang chat kayo mamin. Haan mo na dyan kayang chat-chat. Kani, may kung mo to brat sa kayo, ay ako. Ay na. Okay. Another song po sa inyong lahat. Ag-request ka lang mo niya di kuha. Pura naman may sakat ko ang kumakuhaan. At ang pagbasa ng monitor ko, ada. Nagado, chat ko, nagsasaruno. Madi, ni Ma'am Deseline, hindi nakita ko nagsasaruno ti chat na, Ma'am LJ. Ni Ma'am Telma pa, o sige, nakita ko. Ay na ako. Every minute, every second of the day, I keep you in the most special way. Okay. Dedicated to everyone. Current View 7. Pagkakakumpiyat, di mo ipasa, nasakit na ikikita ka. Di na tali ko na, unasan na ikatwa, ang palawag ang mahal. Hindi na manungan, tunggal ka sa ngayon, dapat di makainaman. Ako nati gusto at ang sipay, ang lalaiklukan ka. Hello, Ma'am Josie Canoy. Adong nagkurang tauran laing nusurat, di kan masubalintan. Hindi na kaya nasagot, naawat ka, dito'y nakin, kurang naglat, panawin. Isulat ko na adi ka nanyayatahin. Ito'y menti, laglagi benen. Di ka sinugliyak na. Diyan ng pagpakita. Yan nga, di ka masaktan.
balita. Hindi na kaya't nasa na wag ka't bigay namin urang taklat panahon. Isusugat ko na o di ka na niyayasahan. Ito'y meti, laglag besen, di ka kumahan, sinoblihan na. Diyan, nakapagkita na, radyan kaya na, di ka masaktan. Diyan, nakapagkita na, radyan kaya na, di ka masaktan. Alright, you're watching MKK Show. Ngayon, alas 9:30 na po tayo ng gabi at maya-maya na lang po ay magpapakulo na po tayo. Kahit mag-isa po ako, yan, pipilitin ko pong magpakulo. Yan po, Diyos ko ating. Okay, good evening to all of you guys. Hello, Yahoo! Coming from Ma'am Josie Canoy, kay Ma'am LDS po with Madam Awan Dagitay. Ngiti ko na, Awan Dagitay. Awan Dagitay. Madi makastrek Dagitay kakadwa nga kararwa. Isupay man. Handa nga makastrek at ti settings na ti Madi. Tatay ka maya mo, nag-ring tatay first na call ko kanya no simrak da ko matatayin tanya 2 oras din ka 8:30 tatay jayon. No simrak da ko okay kuman. Kay YouTube dito han mga kasla Facebook nga baling kulit-ulitan kan ipadpalasa kulit-ulitan nga kasi mo termaron. No iyan call ko di awana naka and daytoy kasi tayon daytoy show manon agre-live manon sa bali nga min iti set up ti Facebook sa bali mo ti set up iti YouTube so nga naganadetan pasensya tatatay nga may message ko ni Maring Kika i-testing taman kung nagkasin mo lang yung message ko kanya na di mo na tagare busy mo siguro. So hindi po namin na-test. Pero tinesting ko sa sarili ko kanina. Okay, dito sa aking kabilang account, trinay kong tinawagan, okay siya. Matatawagan. So, meaning to say, for the first call, kailangan na, kung nag-ring, kailangan na pumasok ka na. Hindi pwedeng i-delay. Nakagaya ng Facebook na ulit-ulitin ang pagre-ring. Alright, tuloy-tuloy po tayo. Naka 81 views, may nag-81 views na po tayo at may currently viewers, 8 viewers. Maraming salamat po. You are watching MKK Show. Hello kay Ma'am Ana Lorica. Marge, si Kabaleta, Ana Lorica. Nagan mo samot ano ganito yun? Gmail mo sa mo dito gamit mo Ana Lorica Mars. Ayan. Kay Ma'am Rosemary Rapano, hello po. Hello, happy watching. Ayan, ano sandaan. Po ating. Oh, yes, Mars, kasi sa bali ginagan mo Ana Lorica. Okay, I know. Okay, sunod po ang sonata para ba kay amin ulit. Martir nga ayat. Sige,
Standby lang guys. Hindi ma-mingle part meron. Baso nuwaman nawan ipagay na ren pasulong anapagin iyayan bukala nabinaybay ang asyang kayag sa gawin sa emanakana pilit ay turakida awan itinakuha ngunit kumete may lubesi awang sendikaya luparinaan natin inadasa raja kaya iyang balik na marti namunan ka awan tumet lat paterna jangan kaya na makita na mapinsa ka jangan kaya na magkikay pagkaasin na sabi matuloy puso hindi mo mamalot na bahay matulisig sa nag-iwaksikan itinangin ikan puno sa mga namabahay pag-iyakin na babawi may kailangan namin bilang nagdas kumpirkis pinaglabas panamisig sa nag-iwaksikan dito'y namin awan pinapunan yung hidaya umeki may lubesi awan sendikaya luparin na ipinadaksa raja kaya iyang balik na parti tumet ka awan tumet lat paterna jakot kaya na makita ka mapinsa ka jakot kaya na magkita pagkaasin kanya sabi matuloy puso alimang mamalot na bahay manalisig sa nag-iwaksikan dito'y nakin ikan pulo sa mga namabahay pag-iyakin na babawi may kailangan namin bilang ragas kapirkis pinaglabas manalisig sa nag-iwaksikan dito'y nakin sa nag-iwaksikan dito'y nakin Alright, malain na maggayam na kuman
mantan Mars ay na apo Mars ay apar na natin yan paspasaratan latan na si Kaki Dimon. O di ba? Ay na apo adin. Ayan na, tete di ko na kang kanta kung timarayon si kayo awan. Okay, after this song, and maya-maya, basta magpapakulo tayo, ha? Ilan ba kayo? Wow. Current viewers, 8. Ay na. Dagiti ko na nga manging bayabay kanya. Di da pa'y si Mire. Hangko nakita nga rin Marti ulo da. Dagiti kakadwa. Naturog da siguro. Awan mabalin ko No, nagregat me. Awan ti mabalin ko. Okay? You can win a Mercedes-AMG G63. Dami mong commercial, Comment lang para makita. What happened to the years? I never did, never wondered why. Deep inside, is my life still alive? And God only knows what I can let you go. And when I'm lost, it'll be forever. Give you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you better. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, God is true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, me I'm dying for your love. Now I'm alone and I try to be strong, but my baby I cry silent tears without crying. When I can hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, but I'm playing. When I'm in love, I'll be there. Give you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you the way you do. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, now it's true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, I'm dying for you. If I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone nothing I say. No one can never hold you more than I do. No man can never love you the way it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven, yeah. It's true. Alright, alas 9:43. Okay.
Habang Ryan Dede, ay, inakalaan Dede, napitpito kayo mo. O, may sanga pulo ka sa nagpakulo na. You are only 7. Paano magpakulo? Pitpito kayo? Mga my dear. Dapat dumami kayo. Baka nakikirat duma, awanti kwada, awanti naganan. Handa nga maka tunin tano awan iti sa YouTube is in public or na awan iti kung makaboy na mutlata or na awan unless nga kahit lang ay subscribe so lang dege handang mapindot no nakakuamot ako magbuya na mutlata data di ka dito public mo naka-public. Nabasa ko. Ket si Camila Tan ati agpagtumam ko na naman live dyan ko. Wey, nagore ka. Okay, garkata nakmaralade ni ka. Okay, standby lang kayo ha. Nakalande ni kasi. Mga baktay amin na. Naloko kayo ha. Wow na wow yan. Wow na wow. Sigo na lang pakalabi. Muna. Okay. Ma'am Kikay, Sir Kiko, inuhan kayo makastrip live yung may dakang lastadang. When, kumaanong awan, kastada mo, daya. Bahala na dyan. Okay. Magana? Okay, dito erwar ko nga bulletin. Alright? Makinig na makinig. Makinig. Okay, you are 8 viewers. Alright? Dito erwar ko nga bulletin. Inem. Talo. So, di ba, di number ko. Yung may war ko ka, inam nga numero. Dapat, ang sasarunod ay dyan, medyo nariga. Bahala kayo dyan.
Dapat mas lang mga 24, 26, 34. Kasjay. Kailangan na dati space na. Dajay, mas lang mga 22 space, 34 space, 25, kasjay. Yan. Tapno dito screen ko. Nalalaka nga pasita. Basta kay tumalang ata aramalay ito. Nga chat-chat. Apa yang mapulpul taur kutsu? Nalakan. Nagbasit tayo sa taptang rabi. So nga rod, madam kwa, ta syempre YouTube nga rin nag-live ba. Noon naka-public mo dito, ino talaga kaya nagbuya ka, nagbuya da. Ganun lang naman yun. Awan mo tilapod. Nga hanmi nga mapindot, nga hanmi nga makastoy. Awan mo tikas di nga sa ukot. Daya, naka-public dito. Haan mo nga naganaday jayon. Nga naimpindot mo ka hanggang makabuya kang tupay tirapi tulpo. It's same thing. Unless no lang hindi mo kahit nga subscribe, kung wala kang kung hindi ka baka mag-subscribe, yun lang. Alright? Paragyan tayo? Alas 9:50. Agkanta na pwede may isa. Pag isuntarog yan tayo alas 10. Tapno, duwa nga games tayo. Barang nga dapat iti sobrang kapagwayo. Kutsang bayo, pitpito kayo. Barbarang lang kayo nga masagbatan. Kay na, din. Kapag ikaw ang umibig at saka masawi, di ba daramdamin ito tulad ng pagkaroon ko sa'yo? At kung ito ay ang tunay na mangyari sa puso mo, ay baka naisip mo maglaho sa mundo. Gabi at araw ay laging nalang ako ay nagparasa at ang dalangin ko sa may kapal sana'y magbalik kapira. At kung ikaw ay wala na, tayo ay di na magkita. Mga bakas ng lumipas sinta, kailan ito alaala. Gabi at araw ay laging nalaman ako ay nagparasa at ang dalangin ko sa may kapal sana'y magbalik katira. At kung ikaw
ay wala na. Tayo ay di na magkita pa. Mga bagas ng lumpiwas sinta ay lagi kong ala-ala. Alright. Bakas na lumipan. Sa may mga nalipas-lipasan dyan ng gutom. Okay, tingnan nga po yan. Baka matida, makastrek, madamama. Makastrek na dito yung live tayo. Posible naman. Kahit ko sawan lang ang to, hanggang maanad ang may yuli. Ngem no, dito kastoy. Ipindot na lang mo, dahil kasi lang malaboy-boy at rapid tulpong muna ko kasi lang mo. Unang public mo, tahan mga naka-private. At public mo. Okay. Ragyan tayo roden. Okay, also natin 7 viewers na. Magati sumrap. Ang ulit ka na. Tugka niya. Agpugto kayo no kwa. Supaya mare. Okay, at tirimwar na mo na duwa nga numero de gay. Ay duwa nga. Basta, para kayo na. Talo, dahil tinuwar ko. Talo. Na. Okay. Kung pa nyo dahil talo nga, number nga inuwar ko. Talo. Dahil number nga inuwar ko, pinag-aabay ko. Ibagak lang, DJ ko na. DJ under na ti ibagak. Nga, mga muka yun. Na, basta, madamdaman ko yung clue na DJ. Go! Talo nga number DJ. Go! Nakamonitor na. Kuhan nyo. 100. Load or Gcash. Makastrek da. Basta nakwin. Makastrek da. Uray no, handa nga nakasubscribe kanya Ma'am Angel Bart. Makastrek da lata. Go! Okay, mga Rodite, kini Ma'am Rosemary Rapanot, 11-05-25. Go! Kasjay. Ag-space ka, Ma'am ko, Ma'am, ag-space kayo, Basil. Okay. Go! 03-19-11. Go, go, go! Every minute, every second of the day, I carry you in the most special way. You're beside me all the time. Tatalo agad answer. Ayan yung. 16-6-23. Awan. Sige pa. Chat, chat, chat. 14-15-19. Ayan. Maka-stream na ma'am, pero di na maka-comment. Ayan, handa maka-comment. Tapos dyan. 27-9-18. Alright. At subscribe na 023 na. Sige pa. Dance 12-14. No. Higher. Okay. Sandali ibibigay ko yung clue. Higher ito ang clue ay under N, isang number yon. Okay. Under G, isang number. Isipin nyo na kung magaling kayo magbingo At saka isang under O. Go! Sinabi ko na. Under N, under G, under O. Na.
know what to do, whatever you want it. Don't know what to say, my heart is only in tears. When you flash by, Go, go, go! Ay! Nalakataran yung isa! Ay na! Kailangan yung nakalatag din sa ako, kailangan sunod. Abang. Ay na, Ma'am Angel Bird! Ang puntaw kalagtan! Kinam ni Maring Rose naglaing! Abang, hapon na punta. May isa na punta ang Maring Rose. Nakayayat kayo to. Isang under N, isang under G, at saka under U. 70, 50, 30, 40, 57, 70. Hindi, Ma'am Rosemary Rapanot. Sige, bye. Sige, bye. Apay na ni Ma'am Josie Kanuyo, napananadimat na. Agsipot ka no, agbaba. Ika ka no, baka agdaditan likod yung retroso na panbag. Ay na, agsumbat kan bakat. Ay na po, ubraon lang na. 4057. Agsumbat kan bakat, Josie, nang rugen. Ay na. Oy, pimuro ni Kwa. Pimuro ni Ma'am Rosemary Rapanot. Lalay ngon. Lalay tibing ko ni Ma'am Rosemary Rapanot ah. Ano? Lamang, sino natin makakasumbat? Ma'am Angel Bird, at iwan na ka ni Ma'am Rosemary. Sige, bye. Urenohan nga in order. Mabaling. Basta, urehan nga nagsasaro na dito. Basta, mapugtuan nga lagi eksakto nga number nga dating nga talo nga nakarwa. Ipakita to kanya yun ng mga umuro ni Ma'am Rosemary yung muna, 40. Na, nagidungwa ka ron. Clue, 40 yung muna. Niya dahil ni duwa nga na uday. Go! Pagto-pagto. Partak-partak. Manso Mars. Manso Mars. Ma'am Angel Bird. Magpapag kailangan digtam niya. Si Ma'am Josie ka niya masagot nga ng ako ah. Bakit Josie yan mo? Diba yung 40 under N? So ano yung under G at saka under O? Ano yun? Under G at saka under O. Ha ha ha.
100 load. Sige, fine. Ala, fine. Di ba, Angel Bird na ulit? Ano kaya yung under G at saka under U na number? Yung under N, 40 na po yun. 40, under N, 40. At yung ating dalawang numero, under G at saka under U. Ano kaya yan? Dalainin nyo! Ay! Nagastan! Nagastan! 40, 49, 72. Ay! Nagastan! At daping muro! Ay namin naliwan naman na! I'll be watching you. Woo! La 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 la, ang galing, ang galing, ang galing! Ngan galing, ngan galing, ngan galing! Imagine all that people. Ah! Nagastan, nagastan, nagastan. Ay, nagastan. Ala, may salagan na dansera nun ni ay na. Bitain niyo ba si dancer yaw? Ay, so. Nagastan na.
naiwawa, tangarabi, kita kakadwayo. Ngayon na. Imagine there's no Woo! it isn't hard to do. Ay, nabaliw-baliwan nyo man. Nothing to kill. Timuro ni Ma'am Rosemary Rapanot. Nung sa balig ending na. Ay, na. Imagine all that people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Ala, niya kaya yung under O. Under N, under G, under O. I wonder if you can. Ibagang Ma'am Rosemary. Ma'am Rosemary Rapanot. Timuro ka tayo. Binaliw-baliwang manon. Bahala kayo. Imagine all the people sharing life. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Dong, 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 dong. Ako. Ala, nakaskanet! Ay, Maring Rose! Ano kaya yung last digit mo? Ay, na! Ang last digit mo, ano? Tama na yung 2 digit na nauna. Ano kaya yung last digit? But I'm not the only one. I hope someday you'll join us, Pwede yung may baga-baga. and the world will live as one. Forty, 49, 72. Ala. Ma'am Freda Pilin, awang pwede mamatag sir mo. Ay! Replog ni mo isa! Ganda lang ang maikuyog. Ay! Last digit! Ano yung last digit? Okay, wait. Since na ano, tag nito, na nasagot-sagot yung first 2 digit, ano kaya yung, sasabihin ko yung ano yung first 2 digit natin. Ay! Dala ka alat!
Garkaya. Ay! Congratulations kay Ma'am kay Ma'am Rosemary Rapanon! 40, 49, 65. Na. 40, 49, 65. Na, ganda eh. Makita nyo? Ano ba? Paano ba ilagay sa camera? Oh. Congratulations, Ma'am Rosemary Rapanon. 40, 49, 65. Apo. 100 pesos cash. Taga-ano ka, Ma'am Rosemary Rapanon? Dali ah. Maring Rose, nagsayang mo to. Di ka lang, namin ano mo, kang the first 2 digit, di mo mauna, di mo makuhaan. Okay? Ang kanta na pa iti maysa, tapos, dad ko to man di may kaduan niya. Kabit taugan, ay, kakaruba kayo kadakwa, maring kikay. Ilocosur, Madam ni Andros Guzman, daytoy. Ay na, po, Diyos ko, apay garagmanan na, sa bali man ang tinagan mo, maulaking ka. Ay na. Ay, di ko siguro deta, di email mo. Ibagay ka, nagigigan ka, duwayo, nga. Ito'y kakwa, nagiyan. Agsub ka lang ang subscribe datap no next time to no Lunes, makakwata ito. Ton maminsanak mga bakot. Kakmot ko na. Well, maring. Tapno, makastragdan to lang ako. Kasi ito na nga talaga nag-live. Isuro yung matisudan, no kasano. Tapno ang muda. Awanan ni Ma'am LJ Espejo, Tim Marayon. Na-boring ni Ma'am LJ Espejo. When, Madam? YouTube, Madam. When? YouTube. Okay, alas 10:17. Para ka na kaya, Ami? Ano, sanda nga ng tingayan? Nyakiti na madayo ka, niyang suluyan ng nakto, kay tangkaribyan usok ang nama, kaya inuuray ka, aldaw ang naglabas, kanayong ka na siksik kaan, tawag mo kay surat, awan man, na maurahan. Nang may sa awan ti marinag no dila sa enken kaungkap lipaden kat kuna yen ti ka kabailas pagtingga ita
kaulatan. Gawin na naglabas, diyan nakalipas ka. Ako'y ang adikan, malipatan, inoran oras sikala, di ata dito'y kahunggan, upay indul kaming sukat mo, di sa bahalin, sakit diayak na yan, itaman, iwagsin. Di ka malipatan. Yan ang nagsakit, hindi mapaneknikan, nga sa balik, di ka insukat, sa enggen panusan, di ka insubat, napuno nga ayat, pusok laeng kinasugat, abges ken siya na ang inura, alak amen panusan. Apay namin na di ka malipatan, inoran oras sikala, di ata dito'y kaunggan, nupay inggol kami sukat mo, di sa balik, siyang itiayak na yan, intaman, iwagsin. Di ka malipatan. Ako'y aming na di ka malipatan, inoran oras sikala, at dito'y kaunggan, upay inggol kaming sukat mo, di sa balik, siyang itiayak na yan, intaman, iwagsin. Di ka malipatan. Alright, the title of the song, Di Ka Malipatan. Ayan, thank you so much. Nang ituludan Doris saying alas 10, 22. Yeah. Pagyanti ko na ni Mau-awan talaga tinet ko. Ay na, di ka nga nakasumbat bakit? When nagmayat dito'y madam, tamadi ag-spam dito'y. When nga ro, madi ag-spam niya. May mayat ito talaga. Basta nakasubscribe ko na ni Ma'am Angel Bart, tahang kumangam mo. Basta nakasubscribe dalaki di ka no, makabuya da kas jay. So dapat nga subscribe kayo nga ro. Tapno, makayo lata. Mabuya yung amahang kayo nga maka-comment. Kasi di ka no, ko na ni Ma'am, Ma'am Angel Bird. Thank you, KMKK family also to sponsors and program. More power and God bless us all. Kuna ni Mama Rosemary. Tanagan mo lang tayo? Guzman, ay na? Diyos ko. Rose Guzman. Okay. Ay, awanin ti kastuyan, ohom, agtay-tayak latan, punana, ay naapo ading. Apay, agtay-tayo. Ichat kantong damdam. Okay? Okay. Dito is tomorrow na, number 1 lang No malpas day to yun, it was tradition mo. So, tiruan mo lang upat. Anya upat. Duwa nga kastoy. Tapno nalakla kayo nga makwa. Maanseran. We,
Ibagay mo ka dagiti kagayom yung atay subscribe damo. Merwara ko. Duwa na yung wara. Okay. Under I kan under G. Duwa lang dito ah. Under I kan under G. Go! Under I kan under G. Go! Sagot-sagot. 100 pesos load or GCash. Under I kan under G. Sagot-sagot. Ma'am Angel Bird, ayan mo. Pauli ni Ma'am Angel. Bok, iya ka nagtangarabi eh, Ma'am Angel Bird. Pati mana agin na. Agawaan nyo. Sagot-sagot pa more. Ayaw mong bakit Josie? Although sometimes alone was what we really needed. You said this someone Sige pa. Under I, anya ma'am. Under I, kan under G. Ma'am Angel Bird, under I, kan under G. so I was the one I loved. Under I, kan under G. And I tried to find out this one thing is true, that I'm nothing without Under I, kan under G. you. And I had to change your heart. I gotta spend my time with you. Make it times for someone else. I'd rather be beside you. Oh, there's something wrong by myself. I gotta have hard times to get into have the easy part. I'd rather have the one who knows my heart. Ne, may sagan ang seraw. Dino ko dan ni Ma'am Ros Guzmana. Napag tayo sa akin mo naggagol. And then I met someone I thought she could be friends with. We got along just fine, but wasted time because she was Laingon, nakalagin nyo. Katalo ka na rin ang serat na eh. all we knew we were fading. Love like this was our connection. Ay! Sebastian! So because I found this one thing true. Abi pito kayo nga, ang chachan kape nga. Katalo ka na gan answer. Ayan ka duma. And I had to change your heart. I gotta have good times with you. Sige pa. Take times for someone else. I'd rather be beside you.
Galimangkwa. Naganito yung Ros Guzman. Ay na, naala naman na. Namintuan. Malas yung amin. 17:52. Na, congratulations man at akin ni Ma'am Rosemary Rapanot. Nga. 17:52. 17:52. Nalain talagang bingo. Na, nakapaminduwakin. Taltalukay mo kami. So, kabinay aklat na sumali ulitin Taltalukay mo kung comment ka makita. Ala, na na-cancer ang Maring Rose. Nabinggo ni Ma'am Kwan. Ay naman, Brother Philip. Sa kalang comment mo ito kaya mo ma. Ala, bye-bye ka sa Kwan. Ito no, Lunes. Palubos niya ako. I-testing mo ito dahil ko ti ate ko Stevie. Tatlo may sumakastrak mo lang dahil ko yung kikan. Binagi na amin. So kayo man atal-talo kayo. Nagmayat man. Tsambayo ko ma. Natitigay sa kayo. Nagkakapoy kayo man. Maring Rose Usto. Nagda nakasumbatan. Ay na. Huwag susumbat pa lang. Patataya ka na. Ay na. Asler ka mo gamit ibinggo. Iso mo lang gayam, Bibuyain ka, madam, maridridap kumot. Masadot ka. Ay na, ako. Di bale. Masapa na kagsara tal ka umo na ganyan kadwa nya ore ka si tayo mo la tsaka first time tayo mo lang dito YouTube iso nga paki-share dito yung page tayo tayo na Lunes ado tayo to nya hanggang kayo agbaling nga shellfish hanyo nga iba ka kasi kayo to mati viewers ko no Lunes palga kayo tan. May siksik kayo tamanan, siksik tamanan, magpakulan, awanan mo kustan. May tsambayo lang kata, magmuros ng pusma. Bye-bye, good night everyone. Thank you sa pagdanggay kanyak Thank you so much sa inyong lahat. Maring Rose, good night. Kay Ma'am Rosemary, kay Ma'am Freda Philip, kay Bakit Josie, ayan, good night sa inyo. Okay? Paki-share yung kadali ni Gagayam yun, tayo subscribe na Okay, thank you.